phải thôi ba. Đi ra đi có phải tớ mà. No, bling bling bling. Hello. Yeah, thank you. Hello po, ang kakainin ko ngayon ay, hello ate. Mag-ano ba ako ng sabi? Napagalitan ako kasi hindi ko nakita nag-blink-blink yung aking dito ako ay sa super. Kain tayo. Ang kakainin ko ay conchi ka lang ha. Alisin ko na yung oh. Ito po yung kakainin ko. Yung conchi. With milk, hot milk tea. Kasi yung, saka yung yan, fried na kain po tayo. Kita niyo ba? Ito po yung conchi. Milk tea na init. Kasi init kasi. Ito yung fried na itong congeal lang. Tignan nyo. Super, parang ano na siya. Hindi makita kasi ano. Super melted siya. Yung lugaw sa atin. As in, fine. Parang tubig na siya. Na malapot. Minsan ako lang siya kaya lang. Saka may meatballs. Ang kinuha ko may meatballs. Nilagyan nila ng mani. Saka yung spring onion. Kain pa tayo ng conchi. Lugaw is essential. Diyan sabi nung hindi ang pasta. Maraming Siberia. Nagpisang ko.
na yung lasa niya. Sakto lang. Ito tayo. Isang kulang malaki. Good for good person. Mas masarap ang ano, yung konti pag ano, maanghang. Konti pa. Hindi ako ng chili oil. Bang Yao, can I get chili oil? Have chili oil? Chili. Yeah. Where's the mustard? Yeah. Thank you. Chili oil. Hindi ako nagmas kasi mahala ako ng mahala ako ng chili oil. Sabi ko na use your glass. Ito na nilagay kasi nilagay ko chili sauce. Sarap na siya. Lagyan pa ako ng chopstick na yung mag-chopstick na ng aking meatballs. Isipan kong mag-live. Matagal akong hindi mag-live kasi kailangan din mag-live. Mas masarap ang konti pag ang hangin. Kaya kain po tayo ng crunchy meatballs. Kumahal po akong kumain ng congee. Kasi di ba yung congee po? Isang bowl na malaki. Equal to person. Ito sa super noodles. May rice din. Congee. Kasi dito ang noodles is light. Staple food ng mga antik. Breakfast, lunch, tea time, dinner, ito. Nag-prep ako ng congee. Kaya ito, para mainitan yung tiyan.
Kanina, yun na pala yung order ko. Kaya lang ko narinig kasi yung ito na. May bigay sa'yo na ano yung gadget na nandun yung number. Pag umilaw, nandun na yung order. Eh, nasa labas ko kanina, nag-video, nandun na. So pagpasok ko dito ako nag-live. Bisan ko, naisipan ko mag-live. Hello ate, Lodi, kumusta? Bilisan ko nang kumain kasi yung konji hindi masarap pag ano na, malamig. Dalawang cup ng chili. Masarap. Hindi, kain ko ito. Samahan mo ito yung kimchi. Pinas ay lugaw. Sarap. Pangtong. 你这种的啊，种的，还有种的需要有油，种的，没有。 Hindi pala spring onion ito, seaweeds pala. Green na seaweeds. Sarap.係啊，唔係啊，我諗住頭先咧嗰啲大學生，唔係啊，如果我唔得唔使，我係輸得。 Ayun, fried na Ikaw, donut. kung sino, no? Salsa. Solid light. Meatballs nila. Yung meat na soft. Yung pinupilo na karne. Yung nasa marami siyang pepper. Parang ano
nga eh. Parang manok yung lasa, pero karne, pork. May pakita ko sa inyo yung mga pagkain dito sa labas. Tapos pakita ko sa inyo. Pag naggagawa ko ng congee, ganito rin. Tinignan nila ako, ba't may camera sa harapan ko? Ayusin. Basta ako maglalaro. Ang masarap dito yung noodles dumpling. specialty nila. Dumplings. Dumplings na noodles. Manipis na noodles. Ito
kanina. Ito kasi pag ano ng hangin, hindi siya nagiging crispy. 무슨 맛이 Kevin and Acacia, kumusta? Puro Ate D. Machado. Kumusta dyan? Halika kain tayo. Bigla ang live. Kain ng konti. Tapos na. Malaking bowl good for 2 persons. Ayos ko na. Ilang po ang aking mukha.
super mini banana flavor. Minions. Kung may banana talaga. Tapos na rin ako. Magmamas na ako dahil nakita ko sa inyo sa labas. May tubig dito po. Tubig. Magmamas na ako dahil nakilala. Kailangan pa rin ng mask. Ayan na. Okay, okay. At samahan niyo po ulit. Tapos na ako. Dito. Dito mga Diyan. Yan. Maraming mga Pinay. Maraming mga Pinay. Ito. Kung sa may supos. Ito yung mga pagkain nila. Kaya ako'y tapos na po. Maraming salamat kay Ate G. Machado at Kevin and Aki. Dito po ako sa may super. Pwede po tagal. Yan po, super. Diyan. Salamat po. Bye-bye. Thank you. God bless. Dalam po sa English, sir, ay nasabi po is life. Bye-bye po. God bless.